Inabutan ng CLTV News ang ilan sa ating mga karehiyon na nais humabol sa voters registration ng Commission on Election sa mall na ito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Marami sa kanila may kanya-kanyang dahilan kung bakit last minute at malabaser-biter ang kanilang pagpunta sa registration site. Kumuha ng number, pumila. After that, kumuha pa ng, yung mga walang ID, kailangan pa may form pang kailangan i-fill upan. Tapos, babalik na naman sa pila, pipila ka na naman ulit, tapos kukuha ka na naman ng form, lalabas ka doon. Tapos pipila ka na, parang So, maraming process. Oo, hassle. Pandemic, lockdown, mahirap po maglakad ng mga requirements sa pagbobotong katulad nito. Marami pong ginagawa tsaka marami pong ginagawa sa school. Yung iba kasi hindi makalabas agad ng company dahil nagpapile pa sila ng leave of absent. Kahit ipit na sa panahon ang pinalnapasya ng COMELEC na i-extend ang registration, nagkakaisang tinig ang mga inakalang magsasara na ang pagpaparehistro sa huling araw ng Setyembre. Pabor kasi para mas madami pang makapagpa-register na dun sa mga walang time, ganon. Para lang po sa atin lahat po, dapat lahat po tayo magparehistro. Sa inilabas na resolution ng COMELEC ANBAC, maaari pang humabol pagkatapos ng September 30 ang nais magparehistro simula October 11 hanggang October 30. Ayon yan kay Elmo Duque ng Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Hindi naman ipagsasabay ang resumption ng voters registration sa October 1 hanggang October 8 na filing naman ng Certificate of Candidacy. Tuloy-tuloy ang registration natin. Pero wala na yung extended hour hanggang 5 o'clock na lang. Wala na ring off-site. Hindi raw maikukompromiso ng COMELEC ang petsa ng filing ng COC dahil hindi ito maaaring iwan ng mga COMELEC officer na tatanggap ng dokumento sa mga kandidato. Ang titikunusong lumaig yung pagtatanggap ng COC. Mas legal na gawain. Pag nagkamali yung receiving officer, may kaso siya. Bagamat naihabol ng COMELEC ang anunsyo ng extension ng voter registration, dinagsa pa rin ng mga nais magparehistro ang iba't ibang registration site. Nagbigay po kami ng number ng 800 po. Yun po aabot na po ng hanggang 7 p.m. Na sana ma-accommodate natin lahat sila. Right now po, lahat po ng pumunta dito sa ating syudad na magparehistro ay narehistro po natin. Sa datos ng COMELEC Central Luzon, umabot na sa 29,000 kada araw ang bilang ng mga nagpaparehistro ngayong linggo. Sinasalamin ng bilang na ito ang naging standing ng rehiyon noong 2019 midterm election bilang pangatlo sa may pinakamaraming botante na aabot sa 6.8 million o 11% ng voting population sa buong Pilipinas. Samantala, para sa ilang opisyal ng COMELEC sa rehiyon, gaya ni Mabalacat City Election Officer for Attorney Joy Bacam, ang registration process ay hindi nagtatapos sa pagkuha ng biometrics at encoding sa data system. Kaya ang halos isang buwang extension ay hindi umano birong trabaho para sa kanila. Ng stub, hindi naman doon natatapos yung pagre-register nila. Hindi pa sila totally, kumbaga, in effect registered noon. Hindi ko mo nakuha ka ng biometrics, okay na. Kasi ganito, after ng registration, dumadaan to sa tinatawag na ERB hearing o yung Election Registration Board. Mula sa representante ng Civil Registrar ng lokal na pamahalaan, DepEd District Officer at ang COMELEC ay magkakasamang bubulat-latin umano ang legitimacy ng residents ng kada nagparehistro. Paraan daw ito para mapigilan ang pagkakaroon ng flying voters. Yung gawin dyan, halimbawa na marami nag-register using isang address. Sasabihin ng iba na, hindi talaga taga dyan yan. So ang option nga nila unang-una is to file an opposition before the ARB. Ayon kay Atty. Bacam, ang proseso ng registration ay mapapadali sana kung ang kultura ng pagiging tapat ay magsisimula hindi lamang sa kanilang hanay, kundi pati na sa mga botanteng inaasahan ng ambag sa bayan na pumili ng lider na hindi inimpluwensyahan ang kanilang malayang pagboto. Paolo G. Santos, CLTV News.